Welcome again to my channel. We are going to cook this Italian recipe, this traditional Italian dish, the pasta alla puttanesca. Ito po ay nanggaling sa Venice na lutuin, Venice, Italy. So, ang mga ingredients are this. Meron akong garlic dito. Maybe I will be just 1, 2, 3. Good for 4 persons ang niluluto ko. So, maybe 5 cloves of garlic. Kasi love namin ang garlicky food. So, i-crush ko lang to and then peel off the skin. And then, meron ako ditong mga iba pang ingredients, guys. So, we have here the black olives, sliced black olives. Ang basil ko, I have no fresh basil today. So, I have here my, na-dry ko ito noong maaraw. Kasi gusto ko na may reserba lagi. Kasi laging out of stock dito sa supermarket. Gusto namin magluto lagi ng Italian sauce. Kaya lagi akong merong dried. So, ang sunod ay itong capers. Capperi kung sa Italian. And then, I have here the chicken powder, the chili flakes, ayan. And then, the anchovies. Gawa ko rin tong anchovies. Tapos, syempre, kailangan natin ang ripe tomatoes. Ang original talaga nito, ang ginagamit nila ay dried tomatoes. But mas gusto namin itong fresh tomatoes. Okay? Bakit ako nabubulol today? Para ako ninenervyos yata sa inyo, guys. Nahihiya na ako. And then, this one, the extra virgin olive oil, syempre. And then, the black peppers. Ayun lang, guys. Yan lang ang mga ingredients. Ganyan lang. Okay? So, habang ako'y naghihiwa, kayo ay manonood. Naghihiwa ba? Nagka-crush. Ganyan, guys. Pag-crush ko sa garlic, ang laki ng kutsilyo ko ngayon, guys. Wala yung kutsilyo kong maliit, kaya ito na lang ang pang-chop ng karne. Pero okay lang. Anyway, makakaraos. Ganyan lang pag-crush ko ng garlic. Pero minsan mas gusto ko itong malaki kasi, see the power of that very big knife. And then, kung may magloko-loko sa akin dito, di ba? Ay, bad yun, bad. Joke lang, joke. Bad yun. Ayan siya, guys. Nabalatan ko na. And then, so, ganyan lang. Na-crush ko lang. And then, itabi ko. So, ngayon, hiwain ko na itong aking tomato, guys. Okay, saan ko malalagay ito? Wala akong saucer for that. Ito na. Separate natin. Okay. Ayan, guys. At tayo maghihiwa. Ako pag naghiwa, guys, ng kamatis, tinatanggal ko pati ito. Ayun ko, nakasanayan ko. Parang wala akong tiwala dun sa na-dry na parte na yun. Yan, o. Ganon. Then, slice ko lang na ganyan. Ayan. Kung pwede, mas maliit pa dyan. Ayan. Diba? Mas maganda pag nag-scoop out ka na ng mga na-slice mo ay mas ano na ito. Mas malaki. I told you, mas maganda ang malaking kutsilyo. Parang ito na yata ang magiging favorite kutsilyo ko. See that? Oh. Wow. Isang ganunan lang. Ganda, no? I love tomatoes. About you guys. Tomatoes contains lycopene. Very good for the heart. Vitamin C. Ang daming vitamins at minerals na nakukuha sa tomato, di ba? Kaya dapat kumain tayo ng maraming tomato. Masarap at nakakapagpaganda ng skin, ng eyes. Di ba? At may pumasok dito sa kitchen, guys. May intruder. Ito, oh. Ayaw magpakita.
At tayo kakain ngayon ng ala putanesca. Nagugutom ka na anak ko, yung anak ko. Kasi medyo late na nga guys dahil ako ay nag-review ng 3 products. That's why natagalan ako doon sa studio. At di ko na malayan yung oras. Ayan tuloy. Si Gian yung nasa likod ko. Naghahanap ng makakain. Tapos, mag-init tayo ng tubig, magpakulo para sa ating spaghetti. Yung pastang gagamitin natin today is spaghetti. Ang niluluto kong amount today is good for 4 para sa aming 4. That's why medyo marami-rami itong kamatis, kaya ayun. Ayan guys. Okay? Magluluto tayo ngayon ng masarap. Ilagay na natin yung olive oil para uminit. Yan, katuwaan dalang katotohanan. Seryosohan. Ayan, dalang seryosohan. Ayan, medyo dinamihan ko olive oil para maging saucy. Ayan siya guys. Mainit na kaagad dahil extra virgin olive oil. Ayan, madaling uminit yan guys. Tandaan nyo, mas pinakamadaling uminit ang extra virgin olive oil pag nilagay sa apoy. Ha? Ayan, medyo pabanguhin natin ang bawang. At ang ingay itong natatangkal sa refrigerator. Ayan. Shut up. Oops, huwag kang maingay. They are listening to you, Mr. Salvado. Okay. See that? Okay. Wow. Ang bango ah. Ang bango talaga ng bawang. Ewan ko ba yung sa inyo. Yung iba kasi ayaw ng bawang. Pero ako, siyempre, iba-iba tayo. I love it. Yan. Yan siya guys. Uy, i-center natin. Yan. Diba? Diba? Yan. Uy, kumula ka agad. Sabi ko na nga ba eh. Then, of course, ito. Wow. Halap. Diba? Para mas masarap ang sauce nito ay ating durug-durugin. Ganyan, para lumasa ang kamatis ang ating sauce. Lalo siyang magiging saucy. Diba? Para magiging saucy. Sarap. Hindi pa nga luto, sarap na. Ayan. And then, ilagay ko na yung aking basil. Ang dried basil ko, guys. Mauna na para sa ganun ay ma-revive ang kanyang amoy at aroma. Ayan, ginanyan ko lang, guys. We love that. Ganon. Oh, ang bango kaagad ng basil. Yan ang nagbibigay buhay dito eh. Hindi pwedeng magluto ka ng putanesca na wala yan ha. And then, lagyan na natin nung ating pepper flakes. Wow! Budburan ng pepper flakes. Ayan, so spicy. And then, of course, sumunod na yung ating iba pang mga sangkap. Pero before that, ay habang lumalambot yung kamatis, ay aking durugin. Like that. Gustong gusto namin itong fresh tomato kasi mahilig kami sa kamatis. Ayan. Pwede nyo rin gamitin yung in can na mga whole field. Pwede yun. Or yung mga diced.
tomato. Ayan, tingnan nyo, oh, naging saucy na siya. Diba? Hinaan ko lang ang apoy dahil magiging tuyo na yan, matuyo yan. Ay, ayaw nating tuyong-tuyo yan. Okay? Tapos, ilagay ko na rin yung aking black olives. Ang capers. Ayan, guys. Capers. Kaperi kung sa Italian. Okay. And then, lagyan na rin natin ng chicken powder. Ayan, ganyan lang. Nasa medium low ang kanyang apoy para sa ganun hindi masyadong matuyo. Ayan, gusto natin saucy ang ating pasta. At ilagay na natin ito. It is so easy. Very much easy. Yan. Ang ating bagoong, kumbaga. Alici kung sa Italian. At anchovies naman sa English. Okay. Ilagay ko na kasi hindi ko naman lalagyan ng salt. Ayan. Para yan na ang salt niya, guys. Magpapalasa. Ayan, luto na. That's simple, very simple. Very quick. See that? Very easy, very fast to cook na sauce, di ba? And then now, I will be cooking my spaghetti. Di ba? Yan, okay na yan sa sauce for 4 persons. Ayan. Ngayon, ihanda ko na yung aking paglutuan ng pasta. So, andito na ang ating paglulutuan ng pasta. Ito na yung tubig. Nilagyan ko ng half full ang aking half full lang siya, guys. Kasi konti lang naman ang pastang ilalagay. So, lagyan ko na siya ng salt. Ayan, 1 tablespoon. At pakukuluan. Hintayin kumulo and then ilunod yung spaghetti. Hi guys! Nandito ako sa kitchen. Nagluluto ako ng pasta alla puttanesca. At kayo ay nagwa-wonder siguro bakit marami akong nalalaman na lutuing Italian kasi kami ay tumira ng 18 years doon sa Italy. That's why. And then, trabaho ko talaga nagluluto rin doon sa restaurant namin noon na yung nasunog. That's why sanay talaga ako and bihasa sa original Italian dishes ng Italy. At itong lulutuin natin is an original traditional Italian dish na naman. Sa maniwala kahit sa hindi, yan talaga ang luto ng Italian. Kahit Pilipina ako, pero ang mga niluluto kong Italian foods ay mga Italian na sasarapan. Mismong mga Italian talaga. Ayun, kaya hangang-hanga sila dahil alam na alam ko yung original taste ng Italian cooking. Ayun. Hindi ako nagyayabang, hindi ako ano pangalan nito, ano ba yon? Hindi ako nagbubuhat ng bangko, ng sarili kong bangko, ibig sabihin. Hindi ako nagbubuhat ng sarili kong bangko, kundi gusto kong i-share sa inyo guys kung paano magluto nito para sa ganon, ay kayo rin ay matuto. Kung sino yung mga hindi pa natututo. Alam ko na marami rin dyan ang marunong, di ba? Pero ako talaga, mahilig akong magluto at saka ang restaurant namin noon ay talagang Italian cooking talaga ang mga niluluto na. Okay? Iyon lang guys. Sana maintindihan nyo. Huwag nang magsimangot, smile, get inspired. Okay? Stay inspired and smiling. Puro yung ilaw. Madilim. Okay. I-translate ko yun sa English, guys. I said, I know how to cook Italian dishes. That's why I am sharing all the dishes that I know. I am cooking today. This for lunch for us, for 4 persons. I am cooking the spaghetti alla puttanesca. Yeah. And I know how to cook traditional Italian dishes because we lived there for 18 years. That's why. And then we had our restaurants before, but accidentally a fire
burn all our belongings and no more. So no more business, no more restaurants. I don't want to go back there anymore. So I'm here and cooking for you guys. I am sharing with you what I know. And Italian dishes are incredible. My God, they are the best. Okay, and this is very simple dish I am cooking today, the spaghetti alla puttanesca. Hope you like it. Okay, enjoy guys. And here's my spaghetti. I will show you how I measure the amount of for every portion. Okay, I just measure like that. This is good for 1, and then 2. Ayan. And then 3. And then 4. Like that. Okay, so may natira pa. Next time na naman natutuin. Okay, I'm just waiting for the water to boil. Maybe it's boiling. Oh wow, it's already boiling. Look at it, guys. It's boiling. Ayan. It's boiling now. Like that. So, here, it's boiling. Hindi nyo makita. Anyway, it's boiling. So, I will now place my pasta here. And then, ilunod ko lang na ganyan. I don't place any more oil or anything. Just like that. Just move the spaghetti in order not to stick with each other like that. Eh, hinahalo ko lang, nagbabahagyang ganyan guys. Ginagalaw-galaw ko lang para sa ganon na hindi didikit. Okay? And then, hinaan na natin ang apoy. Okay? Put into low fire. And this will be cooked for 12 minutes. 12 minutes guys. Orasan natin para sa ganon ay magiging al dente. Because we want it al dente, so we must have to wait for 12 minutes. 12 minutes and then we will remove from there. It's already 12 minutes. Magmula kanina ya, luto na. Salain ko lang siya. Then diretso doon sa kabilang kawali. Ipakita ko sa inyo guys, di nyo makita. Like that. Okay? Nandito yung puttanesca sauce. So, transfer ko lang siya. Patayin ko na ito. Pinatay ko na ang burner. At itong puttanesca sauce ang nakasindi. Ganyan lang guys. Bale, ma-revive lang siya and then incorporate doon sa sauce. Ayan. Napakasarap na puttanesca ang ating naluto today. See? Kita? Kita nyo ba? Gusto ko makita nyo guys para gayahin nyo ang paglulutong ito kasi napakasimple. Okay? Pag kinain nyo ito sa mga restaurants ay ang mahal na. Pero pag ikaw magtiyagang magluto, naku, mapapasarap mo pa dahil kung ano-anong ginagawa mong dagdag or bawas doon sa mga sangkap kung anong gusto mong luto ang mangyayari, di ba? Boss ka doon sa kitchen mo. Ganyan din ako dito. Ganyan lang guys. Napakasimpleng lutuin. Okay? Ayan. Very simple. Simple puttanesca. Simple but yummy. Okay? Simple, yummy, healthy puttanesca. Here you are. Simple, healthy, and yummy. It's already cooked and it's done. So, I will show you kung gaano kasarap. Wait lang, I will go and get my fork.
kumukulo na. So, patayin ko na. Baka ma-overcook. Ayan. Okay. Ayan. With the capers. I love capers. Like that, guys. Here. So, Yummy! Okay, let's eat. Okay, magpaalam na ako, guys. Tapos na naman ang spaghetti natin na putanesca. At sana ay naibigan nyo. At sana magluto rin kayo nang matikman nyo. At nang malaman nyo ang sinasabi kong sarap. Okay? Okay, magpaalam na ako, guys. Magpakita ako dito. Kaya lang, nahiya ako eh. Kasi pinagpawisan ako, guys. Ang pawis ko. Ayan, ang likod ko kasi yan. Then nagluluto ako dito. Okay, thank you. Like na. Then subscribe. Click the bell button. And then share, comment. Nandun na. Thank you so much. I love you guys.